Lagi po ang sa ano ha, Apo. sa annual. Okay. Tapos sa runod na po yung hanggang Tapos, magkano po? Ente? May tinda po kami din envelope. Long size. Paper lang. Ano, hindi, ano, ito na plastic. Transparent. Pwede man po yan ito na ano, may plastic na ano. Opo. Wala lang. Thank you. Sir Fred. Hello, beautiful Mrs. Fred. Okay na po. Entero na ito, maski ito na salo na ano. Salamat. Ako na to na. Thank you. Hi, Sir Fred. I'm at the town. Look. Parisian town. Tapos tapa. I'm at the town. Walking under the sun, something like that. That electric worse than mine. Oh my god. Electricity. Do you have electricity there, Sir Fred? How I wish I can drive motorcycle well, because it's really difficult to walk. Always flat. My gulay. Finally have electric is done. Yay! So you need to do live, Sir Fred. You need to do live na. You need to do live na. Hi, my love. Charging everything now. Oh my god. Look. Hi, my love. Oh my god. How? What are you doing? Juan? Something like ano? Something like ano yun. Well, practice the scooter, yes po. Live tomorrow, okay. Yes, you can live tomorrow. You can live tomorrow. She said, hi my love to me. I said, hi my love, Mike. I see Fred. I say hi my love. No name. So, obviously, from my love. You didn't say Mike, so that's why. I didn't say Fred. Kuya, di Elena. Mako ka na? Makuha ko na yan din ako. Ang na Elena. Kaya, ulong ka niya na yung dito. Saga. Gumating ulong kayo to. Ano pa? Kaya pa mo ito kayo. Kapilang kasi ito na isang bagay. Nakahadir yun. Busy ako sa Saga, di ko makakuha. Kaya di ang paano sa Darahan ko na lang ko yan. ano? Subo mo na lang. Ipasara mo ito na duplicate. Yes, duplicate sana, no? Di, may duplicate siya? Wala man ala katagi. Nag-ano ka sa Wara kahit nasurat ka babaga sa toilet. Kaya wala man yan to sin, Ay, wala. sin carbon. Yung may mo ka nangaran mo. Padara mo kasi. Pero pang-balance mo ka na. Ano, 550, 550. Oo. Ihatag ko na. Oo. Sige. Kung diri, ano na lang. Ay, sa gumapa. Talaga mo kami. Oo. Kaya nga, pwede ko. Pagkaaga, ipadara ko pa ka, di pakwa ko na lang. Ha? Hanggang makak maala. Ito na, bag na dako alis ha. Ito, bag, oh? Oo.
Yan, di pa gahay na. Ay, dako. Maalanganin ako sa aga. Busy pa no, Ay, nagtrabaho. trabaho na ba? Ayan, di ho. Ayan. O, apan. Eh, pagpakadi sa tubig man sulod ha ba ako? Hindi mo ngayon sulod. Mamara na dito niya? Dili. May okay yan to. Yap, mapilo pa nga unta sa tubig na naman kay makabot sa schedule na. Labawan niya to kanina. Magilis ka an. Baka maraot siya to. Pagho na ako napilo. Kaya inuna ang paglaba. Kay bakit magmara. Ano ba ito labahan? Pwede ka ito lang kasabukan ng paggrabe. Nakaluwas yan to. Kung nakaluwas yan, ano kalabahay kanina? Kanina na aga. Okay. Ay, kagabi pa. Ay, nakaluwas yung madadryer. Kaya dako-dako ba? Oo. Pwede na ito. Di makausta. Kami liwat na napakadun sa nakalaunan. Kaya mabistisan din. Sa aga, atabang patab ko na lang sa aga. Alas 8 sila na abri. Hapon pa man yun. Puno na lang na ito. Pwede na yun. Kung mamara na ko tayat ko niyan. Bakit pa Hindi po. Mabalikan na naman niyan. Hali ako kanina didi. Balik-balik. Balik. Dili, kung halimbawa, mamara na ito niyan, ipadara ko ng diretso. Kaya ba isa itong kaupod, ano? Iya di ho. Dili pa may kapay. May kapayad to, libre sa Tapos ang corona. ang corona. Pwede ang corona sa to. Oo. Padala mo ay. Ano mo na. Idarahon ko na ang corona. Pwede man. Oh, para mao na lang yan doon. Oo. Bit-bitong. Something like this. But I don't even go in there much. Huh. I saw MG was live earlier and he was so drunk. He could hardly talk. He's making it. Oh my god. Yes, I'm looking at the dress again. Yeah. Making tuxedo yan po. Sir Fred. Do. Opo. ADCU. Just for tomorrow evening, yes. Just for tomorrow. Gaw na lang ba? Ay, kapa pa pula, ha? Manain ang kapa. May kuan. May ako sa imo. May arko po. Just for tomorrow. Hi, Ay, Craig. ang bata ini. Kuan. Sadak ko sabi. Ang bata yan. Yes, just for tomorrow. Just for wedding. Something like that. Oh, ang gatas mo. Just for waiting. Oh, shit. Hi, Sir Quig Philip. Hello. Idideo.
Your wedding coming soon, yes. The wedding coming soon. Tomorrow having an event. Then I will wear tomorrow like a wedding dress, something like that. You will see it's beautiful. You look servant. Sa ilang taon, nakapinti ka mo din. Oh, Kasi manan naman. ano yan? Doraina. Mother Queen. Sana Hindi kagi. mo katalaga diyan. Oo. Saan sa ilang taon? Sana kagilas. Parang fiesta yan to. Not yet Ay, married. ano ka mo? Mali contest? Oo. What kind of event? Santa Cruzan. Dapat nakabidyo ka. Oo. Ay, padano mo. Mahiyag, mali mo para ibig. How much are you? Oh, Papa na, ay ano na lang po ha, Papa. Dito, you can't afford me earlier. You can't afford me. Oh my God. good afternoon. Good morning. Have a nice day. Nag-treat eh. Sana no. Kay Gab, can anyone afford, you know? Kaya ano siya? No one can afford. O, ano ba yan? Constantino. Pagtakoba. Kumano ka mo? Ito, kung sino ang sige. Para sa din? Sa agaman. Ang aray ko. Sarabay ha? Ano? Po. Ano ako? Gold, diba? Pwede man ang gold sa ano rin niya. Ganun ba kayo? Ganun ang tuloy ko. Sino ang mabay na ilina? Ako. Kaya ako nga na. Ay. Ay ko akay ako. Kaya may bata ako nung nabo lalaki. Kaysa pag ako daragaan ray na ilina. Oo, ano mo? Kaya na ang trainer yan, no? Sa ilang bado. Nagkatakumpan di aral yan, no? Sabi didi ko. Ada yun. Okay na yan. Kaysa wara. Oh. Hmm. Tapos, Sa likod din white. Tapos Apo. white. Pahirap sa han. Oo, white. Ano? Yes. Apa. Tapos pahirap sa bigyan ko sa likod. Ah. Bago ko lang ini mo yung gamit sa payunay. Kasi bago wala na ulian. Lagi mo, ang plastic sa mga ano. Nice. Ako dun. Oo, di man yan. Kaganong bit-bit ko. Oo, yung kasi yung manang, kadit-dit na yan. May sakayang ka? Matricycle na lang po ako. Ano naman may tricycle? Ito yun, may sakaya. Ito, ano pa yung labahan ko. Sa aga kukuha ko na aga. Iunang madain man yung anak ka na. Yun, ano lang ito na sa diet. Ito na sa diet. Ito sa yan. Ah, okay. Hindi mo pwede mo hindi ma-stop. Ah. Magkihili na tayo. Wala alcohol sa. Pwedeng mauna lang ada yun. O, ini na. Mauna lang po yun. Sumabi naman ko namang gura. Diri man. Kaya di puti. Oo, kasi mga iniisip ko, si mamay pa nun, asimbang. Nagbanglo ka kan Rainayin ako Oo, mauna lang po yun. talaga. Mauna lang yun. Mas gusto ko lang simple lang. Mauna yun. Oh, pahirap yun sa Oo. hinigot sa Ah, sige likod. po. Mauna yan. Para na hindi ka matatanguban ang gown mo. Oo. Ano? Oo, kay matahuban ang gawin sa panagang. Nahalulot. Mas gusto ko yan. Mahal-mahal tahuban mo. Pwede mo yan, isunod din mo. Sunod na. Oo, pwede lang po. Ikaw na sunod ka na rin. Salamat.
Salamat po. Thank you. Malalangit. Nakaduna na kami. Taga na lang po. Yeah. Thank you so much. Oh my God. But tomorrow I will wear like a wedding dress. Like that. And I think do we get to watch you to try it on Cheryl? Not yet because the gown is washed, not yet dry. The owner said so. I need to go back here tomorrow morning, so I will try. I will try tomorrow, something like that. Oh my God. Tomorrow morning, I will get for the Elsa and Elena. Fred, Cheryl is wearing the dress, and her son tuxedos escort her at the event. Yes, me and my son. My son is my escort because right now, tomorrow night, afternoon. I meant watch you change clothes. No. No one can see my butt. Tomorrow. Ew. Ah. Nah. Nah, My God. Oh my God. Thank you for watching. 9 people in the house. Thank you for the likes. Only me can see her change. Sorry, poor friend. Did you learn good English for the event? I don't care I don't care about the English. I don't care. I don't care for the big people. For the big supporters. For me to. I don't care. Oh my God. Is it hot walking? Yeah, hot walking. Hot walking. Tomorrow, I love you. Tomorrow. Hi, Sir Ben. Hello. Don't remove comments. Just time them out as a picture channel otherwise. I just remove the comments. Wow. Hey Fred, hey Darren. Hi Sir, hey Darren. Cheryl, remove your comments, mine. Yeah, I remove comments, mine. Sir Darren. Yes po. It's instinct na ba yan? Like sabi ko.
Hey Mike from Sir Darren. I felt house grandmother. Ayan, mga yun. Tagpira ya, di kuya ha? Ha? 40 ko. 40. Dahil pa rin ang Ano ang pinakalit? 40 pesos. Oh, shit. Cheryl, you are getting quiet. Yeah, I'm getting quiet. I'm getting poor. Oh, goodness. Portion. Pwede na lang po. Sa'yo lang. I'm all of it. Mommy. Barat man. Ay, tama na yun kay kaunang kumain. I'm getting poor to mine. I meant your grandmother and don't you taking care of her. Oh my god. My wife's coming. Oh my god. I'm good, thanks, Papa Fred. Thank you. Thank you. Oh my god. Sige, so good. So hot. Oh my god. Oh my god. I need to eat. I need to eat. Hi, can we eat? Come on, let's eat. I'm hungry now. Let's go. My god. What looks yummy, Mike? Donut or sure? What looks yummy, Mike? The donut or the both? Wow. See, if she practiced with this photo, she wouldn't have to look in the hat. Yes. My god. Let's eat. Let's eat. Oh my god. Looks yummy. Oh my god. The Yamaha.
She showed 76 again. Yes, I'm proud of it. I'm very proud of it. You're a very lucky guy, Mike, having Cheryl in your life. Thank you, Sir Darren. Thank you, Sir Darren. Yes, I'm lucky too. Very good. I'm also lucky, Sir Darren, with Mike. Oh my God. But I have a video Mike getting on his knees proposing to me. My goodness. Oh my God. Thanks, Darren. I am sure lucky. I sure am lucky. But we are both little crazy to it's perfect. Yeah. We're lucky together. We both like each other. That's good to be Friday short. Oh my God. Little crazy. Also, you're the grandma friend. Yes, Fridays only, Darren, from Sir Fred. So when are going back to the Philippines, Mike, from Sir Darren? No earrings. Oh my God, no earrings. Oh my God. No hole, no. Like, no, no hole my ear. Something like that. I need to go back to home na. Let's go back home now. Alfred must have spent all his money on the ring. Yeah, I spent money on my ring, Cheryl. Let's go.
too much money for the ring. And for the necklace also. Too much money for the ring and the necklace. Darren planning on moving back there by September. Yay! Thank you, my love. Hi, ECB. What's up? Call Mike. I did. Oh my god. Oh my god. I'm just chilling. I can't sleep. Why? Where are you from? ECB. Where are you from, ECB? I'm happy to be back in Philippines late October next year. Wow! Welcome to the Philippines, Ruben. Welcome back. I'm from USC, Florida. Nice to meet you, sir. ECB, what is your real name? ECB. I'm Fred's crazy when white navy. I'm Fred's crazy white. What I called Fred's my uncle. Okay. I'm Fred's crazy white navy. Okay. Nice to meet you. Yeah, I've been to the Philippines 3 times and it's the best country with the most beautiful, happy, friendly people. Yes, thank you, Sir Darren. Hi, Cosimo Peli Street. Cosimo Peli Street, I'm going home. Cosimo Peli Street. Sino yun? May nakain ko na dito sa sulod. Dito na lang ako. Okay, ano man yun, di man maarte. Oh. Bakit ano naman tayo Maski may foreign hair yun. Okay, Nartiga galing ka naman sa hampas. Ang haba ng hair. Sabay. Balik. Haba ng hair. Ako dito sa napadapa. Ari, sabi dito, munun mo siya mo siya Black Beauty yun. Malay mo, balang araw. Dito kung sarap mahilig siya. Ikaw din. Kung sarap mahilig sa mga ganyan. Yeah. Ikaw din. Diba? Yayaman. Sa dito kung sarap mahilig. Ako masahe ka tabi. Uy! Bumulot. Pansin. My nephew. Yours nephew is an ECB. Nakalay pa sa YouTube. Host ECB Sir-Fred. Hindi ko dito na. Sir-Fred na nag-isa. Visit. Didn't know you were looking there. Dua pa. Siya yung division ng driver raw. Dua kami. Huwag mo lang dito ako daw. Ma'am, bunso mo siya? Pag-dua. Pira ba mo? Kan man ang marami.
May bata ako na nawala magdadalata. Ako na sira. College. Graduate na ang pinakamahanay. Oh, kalma, kalma. Ano yun? Iluwas mo na yan. Tapos sige, ipan ECB Jeremy. ECB si sa Jeremy. Lol. Ano ba, di ko malaga? Fred. Bukal na ako ngayon. Di, okay lang ako. Bagaman, oo. Ako ano eh. Nang magbayad man, pag-live pa. Nagbabaklay nga niya ako. Yung brad yan mo, bayad din yun. Talaga na Kaya matapaglusa din ito. Ha? Paglusa din dito. Hindi ka ba naglulusong sa katingihan? Masabi kasi ang balay nito. Masarag niya. Sana. Ito ka na pupinig ka pa. Walang sila ko, sabi mo. Mga pagkano ko sa Chica, what age range? What age range? Ano ba ito? Hindi na pagpuruto na, Carlo. Para purot pa sumbayad naman. Dito ka na yun, pwede dito. Pag nahulog, di mo na pagpuruton, total bayad naman ang pamasahe. Kapurot ka pa suso yun. Pwede ko na ikaw ibilin. Buda, ibuwas ko lang ano eh. Gulog na likod. Ay, putir. Ay, bye. Cheryl, do you have any single friends looking for foreigner partner from Australia? Ayaw. Yes po, Sir Darren. Ito nga niya. I thought you already have a Filipino girlfriend. Why you looking? You're looking another one. Ayaw na ito. From Australia. Kinsi, dito, binayad. Ako na pa yung tigas ko. Alan, balik ko. Balik na. Parang yung tinatag mo, may tignahin mo. Right now, I'm 16 red and the age doesn't matter but not too young as I want it to last the younger Dahil na ako 30 ba? ones. Don't seem to want to stay. O, doon pa kulang ko. Don't seem to want to stay. Where do you live in? What do you call this? Australia, Sir Darren. Okay, I will check tomorrow, Darren. May maabot na, di ba? I mean, Sir Fred, matchmaker. Maybe Sir Fred, he will find you one, Sir Darren. May nga. Paghali ko, sabihan ko na rin, mahali na ako. Kaya na, kayo. Sure, I did have a Filipino partner, but her family stopped it going any further. Why? What happened? Oh, what the reason? What happened, Sir Darren? Her family stopped it.
going in her. She's too young. She's too young for you. Her family only wanted money from you all the time. Oh my God. Where's she from? Ako yung talaga mga Pilipina. Kaya may Pilipina ko na siya. Ang gusto lang sa kanya kwarta. Wala ba nilista kanina? Tapos, I want money. Kuya, Dio, pura. Paano mo ba naman? Nakabay kadaghanan kaya. Therapist ka, may ka mo lang sa ano ko rin. Pero yun ang pagkasalang nakakahitol po nga rin. Ako iba gamilyo naman. Iba, thousand. Minsan. Sorry, Sir Dara, what happened to you? Is calm, something like that. My God. She was 30, already matured woman. So, don't we all fret? Oh my God. Sir Darren, I'm looking for the good woman for you here. And I need to find good. Something like that. Bye bye. I'm doing live when I'm at home. Thank you, sir.